Hi guys! Happy weekend! Last painting video ko, i-discuss ko kung paano gumawa ng secondary colors at tertiary colors gamit ang primary colors. Kasi naniniwala ako na pag magpipaint ka, alam mo yung color chart. So kung hindi mo pa napapanood yung painting video na yon, ipopost ko yung link dito sa description box para masundan nyo ang video na ito. And this weekend, ituturo ko kung ano yung mga contrasting colors, warm colors, at cool colors. Tara kids and guys! Samahan nyo ako! Tara! Kick. Bago tayo mag-umpisa, i-discuss ko muna yung mga terminologies na malimit nating marinig sa mundo ng visual arts, kagaya ng hue. Ang hue ay pangalan ng color, kagaya ng red, blue, yellow, violet, at iba pa. Saturation. Ito yung purity at intensity ng isang hue. Pag sinabi nating high saturation, ito yung brightness ng isang hue. At pag sinabi nating desaturation, ito yung darkness ng isang hue. Value. Ito yung degree ng brightness or darkness ng isang hue. For example, from light to mid-tone to dark tone. Tone. Any color by adding gray. Shade. Any color by adding black. Tint. Any color by adding white. May tinatawag din tayong color temperature, kagaya ng warm colors at cool colors. Isa-isahin natin. Ang mga warm colors ay bright, happy, cheerful, at mainit sa mata, pero masayahin kulay. Cool colors. Ito yung mga kulay na mysterious, gloomy, dark, at malamig sa mata. Pero it depends pa rin on how you present it in your painting. Contrasting colors. Sila yung opposing colors sa color chart. Malimit din silang tawagin complementing colors. Papakita ko. Ito yung color chart na ginawa ko guys. So kung makikita nyo, ito yung yellow, yellow-orange, orange, red-orange, red, red-violet, violet, blue-violet, blue, blue-green, green, at yellow-green. So, madaling makita kung ano yung mga contrasting colors, kagaya ng yellow at violet. Contrasting colors sila kasi they oppose each other. Kagaya ng green at red, yellow-green at red-violet. Ayan. Orange at blue. Para mas makita natin guys, kunin natin ng paintbrush at pagdikitin natin yung mga opposing colors sa color chart. Tignan natin kung match or contrasting nga sila. So, kunin natin yung red. So, ang katapat ng red ay green. Ayan. Next na opposing colors ay yellow at violet. Yellow, violet. Next na opposing colors ay orange at
blue. Orange at blue. So, ito yung mga opposing colors, complementing or contrasting colors. Next na opposing colors natin ay yellow, green at red, violet. Yellow, green, red, violet. Next ay yellow, orange at blue, violet. So ito na po yung ating contrasting o complementing colors na mula sa ating color chart. So dapat natin bigyan ng malaking konsiderasyon ang mga ito, lalo na sa ating mga painting. So tama guys, meron din tayong color temperature na tinatawag. Ito ay ang warm colors at cool colors. So umpisa tayo sa red. So guys, ito na yung ating warm colors. Tinatawag silang warm colors kasi sila ay bright, cheerful, at masayahing kulay. Ang ating mga cool colors ay green, sila yung ating mga cool colors. So malamig sila sa mata. Kaya tawag din silang dark colors, mysterious at gloomy colors. So narinig nyo, may term tayong tone. So ibig sabihin, kahit anong kulay, pag nalagyan ng kulay gray, nagkakaroon siya ng tone. So for example, gawa muna tayo ng kulay gray. Para makagawa ng kulay gray, paghaluin lang natin ng white at black. So may kulay gray na tayo. So gamitin natin yung color na orange para makita natin yung tone. So ito yung normal na orange. Dagdagan natin ng konting gray para magkaroon siya ng tone.
So kita nyo, nag-iba yung tone ng orange natin. From this orange to this orange nung nalagyan ng kulay gray. Nabanggit ko rin ang term na shade. So ang shade refers to any color na pag nadagdagan natin ng black, nagkakaroon siya ng shade. So for example, gagamit tayo ng yellow-orange. So ito yung normal na yellow-orange. Dagdagan natin siya ng black. Ganito yung magiging resulta. So yan. So nagkaroon siya ng shading. So ito yung normal na yellow-orange. Ito yung nadagdagan ng kulay black. So nagkaroon siya ng shade. I-try nating idikit para magkaroon siya ng mas magandang effect. So yan guys, nagkaroon siya ng smoother transition. So from yellow-orange to this shade. So nagkaroon siya ng shading na tinatawag kasi may black. Nabanggit ko rin kanina ang term na tint. So ang tint, kahit anong kulay yan, pag nalagyan ng kulay white, nagkakaroon siya ng tinting color. So gamit tayo ng orange. So, ang technique na ito ay madalas natin gamitin sa mga painting na may sunset. Ayan. So, ito yung normal na orange. Try naman nating lagyan ng kulay white para magkaroon siya ng tinting color. Ito yung orange nang malagyan natin ng kulay white. So, try natin siyang pagdikitin para magkaroon siya ng smoother transition or blending na tinatawag. So, ayan. So, from orange, nung nalagyan natin ng tint na white, nagkaroon siya ng ganyang effect. So, madalas itong ginagamit sa mga painting na sunset. Ayan. Or pag nasa beach view tayo na yung pahapon na. So this is all for today guys, and thank you for watching. And if you learned something from this video, do not forget to click the share, subscribe, and the notification bell button. So see you next week. Bye, happy weekend.